Quits lang. Record dito. Attendance 46. Wait, last call. Mag-start na. Mag-start na. Alright. So guys, for our first problem, so basahin ko. So determine the force in members AB. So siguro lagyan natin ng markings. So kay AB, AC, so CD, and CE. Okay. So guys, if you're going to observe this problem, kung mapapansin nyo kasi, yung unang two members na hinahanap is somewhere nandito na sa part na dulo. And we all know, ano nga yung kino-consider natin guys kapag gumagamit tayo ng method of joint? Di ba sabi doon sa lecture part, kapag pipili ka ng joint, dapat at most, two members lang yung pinapahanap. Since yung available equilibrium equation na pwede natin gamitin dito is dalawa lang. So merong ang summation of forces X and summation of forces Y. So hindi ka naman pwede mag-joint dito sa point B, sa joint B, since tatlo members yung anong. So kukulangin ka ng isang equilibrium equation. And at the same time, so hindi rin pwede sa joint C. So daw pwede naman tayo mag-start sa G. Kaso ang problema nga lang dito guys is parehong hinge yan. Ano? So, apat yung magiging unknown. And since nandito naman sa part na to yung pinapahanap, so it's better mag-start tayo dito sa kabilang dulo. Again, ang mangyayari lang sa solution na to is pagkapang. So next, ang gagawin ko, we will check the answers na nakuha natin using method of section. Okay, so for example, ang pinapahanap lang is member CD. I-check natin if tama yung nakuha nating sagot. Kasi yan naman is chain effect din. Ano? So kung mali na yung nakuha nating sagot kay AC at AB, so I believe yung makukuha mong answer dito sa CD is also incorrect. Ano? So chain effect yan. So dapat, una pa lang, if you are required to solve for the reaction, dapat tama na agad yung nakuha mo reaction. Kasi mangyayari dyan, kapag mali yan, automatic, possible na yung mga susunod na members na pinapahanap sa iyo is mali na yung mauha mo if may isa ang maling nakuha. Okay, so let's start. So una, kukuha tayo ng free body diagram do sa joint A. So at joint A, ano ba yung force na makikita natin? So gawa ka ng X and Y plane and then ilatag mo yung mga forces. So una mo ilagay dyan is yung externally applied load o yung load na 100. So hindi naka-indicate kung pound yan or inches. So let's leave that as blank na lang. So 100 na lang siya. Okay. So we have here a 100 load and then sunod mong ilagay is yung mga members. So meron ka ditong member AB and meron ka ditong member AC. So again guys, kung i-recall nyo, ano nga ba yung diskarte natin? Kung paano natin mai-assume na yung direction ng mga forces is correct or tama na agad yung ma-denote nating direction sa kanya. So yung mga force in member naman na yan, dalawa lang naman yung pagpipilian mo dyan. It's either it's in tension or compression. So kailan nga siya nagiging tension? So tandaan lang na kapag tension, away from the joint. So guys, ito yung joint A natin, ano? Yung pinakagitna na yan. So kapag tension, papalabas siya or away. And kapag compression, papasok. Okay? And then kapag lumipat ka sa joint B and joint C, so dapat ganun pa rin yung direction niya. Kung palabas siya or papasok, dapat ganun din. Or ang gawin mo na lang, magkabila dapat yung direction niya. So kung siya ay papunta dito, sa kaliwa, dito sa joint A, kapag kinonsider mo yung joint B, dapat pakanan naman siya. So, ayun nga yung concept ng equilibrium natin. Okay, so
to know the direction of the members of each force in the member. So, mag-base ka doon sa mga given. O for this example, doon sa 100 na load. Okay? So guys, yan ay pababa. A downward force. Ayan. So between these two member, AB and AC, alin lang ba dyan sa dalawa ang merong Y component o vertical component ng force? Di ba itong si AB? So kung ito ay pababa, para mabalanse niya yung pababang force na yan, so pasaan dapat yung direction ng AB natin? So dapat, ang direction niya is going this way or in tension. Kasi pasaan ang Y component ng AB kapag kinumpute mo? Di ba pataas yan? And yung X component niya, so ito yung ABY, and yung X component or yung ABX, so kapag sinunod mo to or kinuha yung component na X na yan, so papunta sa kanan. So, yung X component ni AB, magkakaroon tayo ng idea dyan para doon sa magiging direction ni AC. So, kung pakaliwa, kung paanan itong force na to, yung X component ni AB, so pasaan dapat yung AC para ma-counteract niya tong ABX? So, di ba dapat paanan siya? Paaliwa. Ayan. Or AC should be in compression. So guys ito i-review lang. Naituro ko naman sa inyo to dati. So para ma-recall lang din. So ganyan po nag-a-assume ng direction. So question. Sir, paano kung nagkamali ako ng assume ng direction? So paano kung example, ang nagawa ko, yung AB, instead na tension, nagawa ko siya sa compression. And yung AC, instead na compression, nagawa ko siyang compression. So walang kaso yan. So mangyayari lang sa dulo, kapag na-solve mo yung force sa member na yun, ano ang lalabas na sagot sa'yo? Yung makukuha mong sagot is in negative sign. So meaning, nagkamali ka ng direction. So you have two options here kung paano mo siya maiko-correct. So una, so yung option A, keep the negative sign. Okay? Keep mo yan. Pero wala ka dapat babaguhin sa direction. So kung compression yan, keep it in compression. Pero yung sign, wag mong papalitan. Dapat negative. Or, itong option B, ito yung much na prefer ko and nire-recommend ko sa mga estudyante. Or ang gawin mo, i-correct mo yung direction. So, ibig sabihin lang kasi nito, kung compression yan at negative ang napalabas mong sagot, so baguhin mo yung direction. Gawin mo siyang tension. And ngayon, kapag na-correct mo yung direction niya, correct the direction, then remove the negative sign. Okay, so gawin mo na siyang positive kasi na-correct mo na yung correction. Okay, so again, yan yung dalawang option mo. Una, keep the negative sign and wala kang babaguhin doon sa direction ng force mo. Or, i-correct mo yung direction and then tanggalin mo na yung negative sign. Okay? Pero again, there's a way para nga malaman mo kung paano yung magiging tamang direction ng bawat force. So by analysis alone, makukuha natin agad yung tamang direction ng force. Okay? So I hope we're clear on that. So next, before we can proceed pala with this summation of forces X, summation forces Y. So let's analyze first the given. So as you can see, given yung height ng truss natin, so yan daw ay 20. And then yung each span na yan is, ang haba niya is 10. So the total length of this span is 30. Okay? So with that, makukuha natin yung slope ng triangle na to. Ayan na. May nabuo kasi tayong triangle dito. Itong triangle na yan. Okay, so ang kailangan natin makuha is yung slope niya. So para makuha yun, dito ko na lang guys ilalagay. Ayan. So ano nga yung height? So ang mangyayari lang guys dito is using the similar triangle or the ratio and proportion. So yung truss, di ba ito ay 20? Ito ay 30. So ang gawin ko, ito ulit ko as y, ito ulit kong x. So itong y at yung x. Okay? So since divisible naman yan ng 10, so ang pwedeng gawin ko dito, yung y ko, i-divide ko na lang to ng 10. So ito, 2. Ito, 3.
And then therefore, yung hypotenuse niya, so ito is equals lang saan? So square root ng 3 squared plus 2 squared. So that is 9, 4, 13. Square root ng 13. Ayan. Okay? And meron pa tayong isang kailangan malaman dito. So that is the slope of this triangle. So kailangan din natin makuha to, guys. Okay? Kasi iba yung angle of inclination nito. Kung gagawin mong theta yan, hindi ito theta. Ito ay alpha. Okay, so how can we get this slope? Ano? So sige, pangalanan natin to. Ito alam natin yung base ha. So that is 10. Ang problema natin, hindi natin alam to. So paano ka natin kaya makukuha guys yung ano yun? Ito yung i-denote na lang natin as H. Sige, H. Sige nga. Who has an idea on how can we solve that H? So burahin ko lang to ah. Kailangan kasi natin makuha pa to eh. Ano yung slope nitong pagkaka-incline niya. Alam niyo, madali lang sa una, no? So, ito kasi, though madali lang naman talaga siya kasi summation of forces x and summation of forces y. Kaso nga, minsan na nagpapahirap dito is yung trigo pa, yung mga pagkuha ng angle na yan, tsaka mga slope na yan. So, yung math natin, ayun yung nagdadala, yung sa trigo. So, paano kaya natin makukuha to, itong angle na to? Sige, isip muna kayo. So, ilagay ko lang dito guys yung slope ni AB. So, ito is 1. Tama ba? Sorry. That is 2, 3, square root of 13. So, titingnan mabuti. Paano natin makukuha yung slope na yan? Paano natin mahahanap yung value ng h na yan? May nakakita? Ayun o. Tutuklawin na kayo. Huwag kayo mahiya. Again, this is a participation na din. Maganda grupo tayong sumasagot dito. And hindi lang kayo basta nakikinig. So, gusto ko ma-practice nyo yung analysis nyo. Okay. So, baka magtagal tayo. So guys, di ba ito, plinat ko siya as 2030. Ito yan yung triangle na yan. Itong triangle na to. Okay. So ito siya. Ano? So ang gagawin ko, I will let this height. So pinangalanan ko na rin naman siya. I-let ko tong h. Okay. And then yung base niya, ano yung magiging base niya? So di ba coming from point A to point B, that is 20. Or kapag plinat mo siya dito, ang mangyayari lang dyan, di ba ito yung h mo? Correct? And then itong base niya is 20. So by similar triangle or ratio and proportion, from that equation, mahahanap natin yung value ng h. Tama? So gawin mo, yun nga, mag-ratio and proportion ka. So height h is to 20. So equals to 20 is to 30. So what is the answer here of h? Paipindot naman. So 20 times 20 divided by 30. Please open your mic.
13.33 po. Fraction. Ano yung ano niya? Buong value. 40 over 3. Okay, good. So 40 over 3. Okay, so once we get the value of h, pakihanap na rin ako nitong hypotenuse niya or yung slope mismo. So that is 10 squared plus 40 over 3 squared and then yung square root ng answer. Kailangan ko lang mahanap yung value dito. So gawin ko to as m. Ano yung value ng m na yan? So again, ang m can be computed as square root of the base na 10 squared plus yung h which is 40 over 3 squared. Ano po yung value nito sa algebra? 10 square root of 5. 10. Square root of 5. So 10 square root of 5. Okay, so nakuha? So ayan. So meron na tayong value ng mga slope. So kompleto na tayo. We can now proceed with the equilibrium equation. So first equation na gagamitin natin dito. So hindi naman tayo pwede mag-summation of forces x since yung AB mo is may x component. So as for AC. So wala rin tayo makukuha. So it's better if we solve first for the value of AB using summation of forces y. So again, ang pinagko-control ko po ng direction is yung unknown para at least lahat ng unknown is mapupunta sa left side ng equation and lahat ng value is mapupunta doon sa right side ng equation. So when you take summation of forces ng x, summation of forces ng y, assuming that upward direction is positive, so ito yung nag-control, yung AB is equals to 0. So AB, so multiply by its y component na 2 over square root ng 13 and then minus 100. So ang gawin ko, transpose ko sa kabila para maging positive. So I can equate these two equals. So what will be the value of AB? So that is 100 square root ng 13 over 2. Okay? So that is in. So don't forget ulit, always put the direction of the force. Next, since meron na tayong AB, we can now solve for the value of AC using summation of forces X. So again, yung unknown, yung magko-control ng direction. So yung AC, assuming all to the left forces as positive. So we will have AC. So meron pa bang pakaliwang force? Wala na, di ba? So mangyayari, minus yung AB. So transpose ko sa kabila. So magiging positive na yan. Is equals to AB, which is 100 square root ng 13 over 2. And then multiply by 3 over square root of 13. Tama ba? So cancel ko lang to. Ayan. So what will be the value of AC here? So 100 times 3, 300 divided by 2. So that is 150. That is in compression. Okay, so meron tayong value nito. Teka lang. May nag-raise yata ng hand. Yes? Hello Yes, po, sir. sir. Ah, Yung ask ko lang po sa letter M, di ba po lumabas na sagot? 50 over 3? yung iba, ano napindot dito? 50 over 2 din po. Okay, 50 over 3 din po. good. At least everyone is participating. 50 over 3. So kung sakaling ito yung nagamit nating M, mali tayo na makukuha ang sagot dito. Okay, so thank you. So we're done with AB, AC. Okay, so next. Saan kaya tayong joint pwedeng sumunod? So dahil wala naman yung pagpipilian nyo dito, it's either kay point B or kay point C. Sa tingin nyo, alin kaya yung sunod na joint na isusunod natin? Again, given the condition that C. kapag method of joint, dalawang member lang dapat yung magiging unknown. Is it B or C? C. C? Sino nagsasabing C? How about B? Tingnan mabuti, anong sabi ni Sir? Sabi ni Sir, dapat dalawa lang yung unknown. Kasi dalawa lang yung equation ko. Summation of forces X and summation of forces Y.
Aside from that, wala na tayong pwedeng gamitin. B po. B, which is, yun yung tamang sagot. So, hindi kasi tayo pwedeng pumunta kay joint C. Kasi kung magpo-proceed tayo dyan, papabalikin lang din kayo niyan. Kasi kung mapapansin nyo, ilan yung unknown sa joint C? So, wala tayong BC, walang value ang CD, and walang value C, CE. Okay? So, meron naman tayong AC. Yung nahanap natin kanina. Kaso, tatlo pa rin yung unknown dyan. Which is, wala talaga tayong mapapalabas dyan. Now, if we're going to consider joint B, so tama naman. Kasi ang unknown na lang dyan is BC and BD. Yung AB kasi natin is nakuha natin yung value earlier. Okay, so let's proceed. So again, at joint B, so gawa ka lang ulit ng free body diagram. Ayan. So, unahin natin yung known force. Nung sinawag ko siya kahapon, ito yung pinagkamalian ko. So, wag na wag niyong kakalimutan yung externally applied load, ha? So, 200. Unahin niyo na agad yung externally applied load. Tapos bago niyo ilagay yung mga force in each member. And then ang sunod, so unahin natin yung AB. Ito nga is na-compute na natin kanina. Ano sabi ni AB? So that is in tension. So kapag tension, palabas ka. Ano? Ayan. So that is AB. So isulat ko na lang agad yung value, 100 square root of 13 over 2. And then ilagay mo na rin yung slope niya, 2, 3 square root of 13. So tingnan din mabuti yung pagkakasulat ng ano, kung alin ang y, alin ang x. Kasi ito, minsan, nagkakabaligtad kapag sinusulat na. Instead na dito yung 2, dito na isulat yung 2. Nagkabalik yung 2 at 3. So, nangyayari yun ha. Yun nga, dahil sa minsan kapabayaan, excited magsagot, alam yung gagawin. So, hindi talaga maiwasan na ganun yung mangyayari. Alright, so guys, we have two members na unknown. So, una, we have here BD. And pangalawa, we have here the member BC. So, sige guys, analyze. Ano yung direction ng bawat isa? Alin ba ang kailangan muna nating unahin dun sa dalawa? BC po. BC. Bakit po BC? Kasi given na may value po ng Y. May value pareho yung y, no? Yung 100 square 13 over 2. Tsaka 2, 1. How about yung BD? Wala bang y component si BD? Ito, wala pa tong arrowhead. Meron po. Meron. So, makaka-contribute siya. So, alin dapat yung ating unang alamin na force? X pala po, sir. Tama. X. Kasi, ang meron lang X component dyan ay etong AB, which is 100 square root ng 13 over 2, at saka yung BD. Ano? So, yan lang yung dalawang merong X. Ngayon, yung X component nitong 100 square root of 13 is pasaan ang punta niya. Di ba? Papunta dito sa kaliwa. So, therefore, para ma-counteract natin yung X component nitong 100 square root ng 13 over 2, so dapat pasaan yung direction ni BD. So, dapat yung direction ni BD is yung X component niya, merong component na papunta sa kanan para mabalance ito. So, dapat siya is going in this direction or tension din. Okay? So, I hope everyone understand. Pero again, wala namang kaso kasi kung mali naman yung assume mo. Kaso yun nga lang, hindi kasi maiwasan na nakakakaba kapag negative yung lumalabas na sagot sa dulo. So meron ka pa mga adjustment na gagawin. Papalitan mo yung sign, babaguhin mo yung direction. Pero what if nakalimutan mo yung palitan yung direction? So, ayun, isang cause pa ng mistake. And through analysis, kung titignan mo kasi siya mabuti. So, pwede ko sabihin kasi, kapag nag-summation ako ng forces ng X, equals na yung BD at saka AB. Pareho sila na 100 square root of 13. So, ba't ko nasabing pareho? Kasi yung slope niya, pareho lang. So, ito component niya, papunta sa kaliwa, ito pa kanan lang.
So, iisa sila ng properties. Pareho ng slope. So, therefore, pareho lang din yung value na makukuha. So, kung hindi naniniwala sa akin, isolve natin. So, BD, again, ito yung unknown. So, para makuha yung x component yan, imumultiply mo siya ng 3 over square root ng 13. Okay? And then minus, kasi ito is papunta sa kaliwa, ang inassume kong positive is kanan. So, ang gagawin ko, itatranspose ko o ililipat ko na sa side na yon para maging equals, tapos positive na. 100 square root of 13 over 2, and then multiply by 3 over square root ng 13. Okay? So, pareho lang sila. Ito cancel. Itong baba will also be cancelled. Therefore, yung BD mo is just equals lang sa 100 square root ng 13 over 2. Okay? So, guys, naniniwala na? So, that is in tension. Ayan. So, guys, next ang kailangan nating alamin is yung BC. Paano kaya magiging direction ni BC? So, tingnan mabuti yung figure. So, yung BD mo, may value na tayo nito. Ayan, napalabas na natin. Which is pataas. So, pasaan kaya yung direction ni BC ko? Pataas po. Pataas. Sige, bakit pataas? Tama naman na pataas. Compression po dun sa pababang force. Mm-mm. Or, kung mapapansin nyo kasi, itong 200 pababa. Itong 100 square root of 13 over 2, pababa din. Ito, nag-iisa lang siyang pataas. So, kailangan tulungan ni BC itong si BD para ma-counteract itong dalawang pababang to. So, ito, tama naman na magiging pataas. Or in compression. Ayan. So, malapit na, no? So, summation of forces Y, assuming upward direction as positive. So, again, ang pinagko-control ko is yung BC para nandun siya sa leftmost side part ng equation. So, BC, and then ang ginagawa ko talaga, guys, ini-equals ko na siya. Tapos, kabaligtaran na dito. Basta sa part ng equation na to, lahat ng pababa is yung positive, and then yung lahat ng pataas ang magiging negative. And at least nakaka-skip ako ng isang line ng equation. Ba't kasi ako magsulat? And ayun nga, para advance na kayo mag-iisip. Kasi kay Sir Jake, pag naging nyo si Sir Jake, ganun siya. Ini-skip na niya yung mga basic part, talon agad siya doon sa sunod. Para at least, ayun nga, yung utak mo, pilit kang hahabol. Maganda rin naman yun. Okay, so BC. So ito pababa. Again, lahat ng pababa kapag nasa kabilang side ng equals is positive na. So 200 plus, ito, yung y component niya na 100 square root ng 13 over 12. And then multiply by 2 para makuha yung y component over square root ng 13. And then, ito, since pataas yung y component niya, so magiging minus na. 100, yung BD mo, which is 100 square root of 13 over 2, multiply by 2 over square root ng 13. So, sinulat ko pa talaga, no? Equals naman yun. So, makakancel lang din itong dalawa. Parang 1 minus 1 na nangyari. Or BC is equals to 200. So, that is in compression. Okay. So, ano pa ba? Okay, so wala pala tayo nakuha din. So, pero kailangan pa rin natin talaga yung dalawang yan before we can proceed do sa sunod na joint. So, okay na tayo dito. Sorry. Ayan, may value na. So, next, ayan, pwede na tayo guys kayo mag-joint C. So, gamitin ko ang pula. So, at joint C, ano yung mga forces na makikita natin dyan, guys? Again, draw the X and Y. And then una, ilagay mo nga yung mga externally applied load. Pero sa joint C naman, wala. So, puro mga internal member na yan.
So, una mo ilagay yung mga known forces, which is BC. So, sabi sa BC, that is in compression. Again, kapag compression, paloob. So, sige, i-block ko na lang. So, BC, compression, which has a value of 200. And then AC. So, ang AC natin, also in compression. So, paloob ulit tayo dito. Which has a value of 150. So, ano na lang yung kulang? So, meron ka na lang na CD. So, gawin ko siyang green. So, ito nga, CD, kung saan yung slope niya, extend ko pa ha, para kasya yung slope. Ano nga yung slope na nakuha natin? So, ang base ko is 10. Ang H ko is, nasaan nga yung H? Ayan, 40/3. And then, yung M ko is 50/3. Okay lang yan. Kung medyo kakaiba yung ano mo. So, kung hindi kayo komportable sa paggamit ng slope, pwede nyo kunin yung value ng theta. So, para makuha lang yung value ng theta, kung sanay kayo sa puro angle, so just get it using arctangent ng H, which is 50/3, and then over 10. So, may lalabas yung value ng angle, which is in degrees. So, instead na slope yung gagamitin, ang gagamitin nyo is trigonometric function. It's either magiging sine or cosine lang yan. Anyway, either of the two method, pareho lang dapat na lalabas na sagot. Okay? So, for your own convenience, pwede naman na angle yung gamitin. So, pareho pa rin naman lalabas na sagot yan. And then we have CD and also member CE. Ayan, CE. So, sige guys, I'll give you the chance to analyze this. Alin kaya yung kailangan nating unahin? Is it CD or CE? And pasaan yung magiging direction ng force ng member na yun? CD po, sir. Tama. Parang si Ining lang ng si Ining ang naririnig ko sumasagot. Sige, Ining, bakit CD? May value na po ng Y po. Okay. So, tama naman. Kasi, if yung CE kasi yung kukunin mo, kailangan mo i-consider si CD, which is hindi pa nga rin natin alam yung direction. So, unahin mo munang alamin yung direction ni CD. Ano, kasi siya lang yung may Y component. Ito naman kasing CE, walang Y component yan, no? Nakahiga, oh. So, Y component. So, dapat siya ay in tension or pataas. Kasi ang mga Y forces is itong 200 lang, which is going downward. So, para ma-counteract yan, dapat yung makukuha nating CD is merong Y component which is going upward. Okay? So, dapat siya is in tension. And then, kung pataas si CD, so, pasaan kaya si CE? Compression po. Okay, good. Compression. So, unahin natin yung summation of forces ng Y. Gawin natin pula para colorful. So, take summation of forces Y assuming upward direction as positive. Again, ito yung pinag-control ko, no? Kasi ang Y component nito is pataas. So, that will be CD. So, multiply by 40/3 divided by 50/3. So, you can cancel out 3 na lang din. Or you can rewrite this as 4/5. Huwag malilito ha. Sinimplify ko na lang. Kung naikinig, gets kung bakit naging 4/5 yan. Okay? And then minus, kasi pababa siya, so i-transpose ko sa kabila para maging positive. So equals to 200. So what is the value of our CD? So 200 times 5 divided by 4. What is the answer? Ilan po? 250 po. 250. So that is in tension. Okay. And then last will be for CE. So just take summation of forces ng X.
So, ang ginawa kong positive is pakaliwa, gawa ni CE. So, CE is equals to, so ito paanan. So, negative siya, kaso transpose sa kabila. So, maging equals, so positive. Lahat ng paanan na ngayon is positive. 150. And then plus, yung CD natin, which is 250, multiply by its x component para makuha yung x. So, 10 over 50 over 3. So, itaas ko na lang yung 3 para maging ganyan. Okay, so what is the answer here? 300, sir. 300. Sakto. Opo. So, that is in compression. Okay, so i-check lang natin ang isa. Ano kaya magandang i-check? Siguro i-check natin yung CE. So, ang gagawin ko, applyan ko siya ng method of section. So, kapag nag-section ka, ito yung puputulin natin. Okay? So, again, kapag nagme-method of section, i-assume mo muna siya in tension. Okay? So, ganyan yung mangyayari sa figure natin. So, i-screenshot ko lang to para hindi ko na lang siya i-redraw. Paste. Ayan. Ay, mawala. Sige, okay na yan. Okay, so again, ito nga ay na-attention muna. Teka lang ha. Ba't ayaw niya ma-unselect? Paste. Ayun. Ay, hindi. Ayan, okay na. So, ito i-assume ko muna nga ulit na intention. Ayan. So, ano yung members natin na to? Ito si BC. Ito si CD. And then, ito si CE. Lagyan ko lang ng arrowhead. Okay, so if you're going to extend the line of action of BC and CD, they will meet at a common joint. So magtatagpo sila dito sa point D. Okay? So ang gagawin ko, I will take summation ng moment at D. Ayan. Kapag method of section, guys, tatlo na yung pwede natin gamitin. So meron ka summation of forces X, summation of forces Y, and summation ng moment. So pwede mo nang i-apply yung tatlong yun. So i-check ko lang nung isa, kayo nang bahala doon sa iba. So i-check ko yung value ng CE. So again, ang gagawin ko, mag-moment ako dito sa point D. So assuming in this direction, so nakikita ko na mali yung direction natin. So ito is dapat is compression nga. Kasi sumabay lahat sa ikot. So take summation ng moment at point D equals to 0. So unahin ko tong CE. So hawakan mo yung point D. Tapos paikutin mo tong force na to. Anong direction ng kanyang produce? Diba counterclockwise? So CE multiply by its perpendicular distance. So ano yung perpendicular distance niya? Away from this point. Diba ito? Which is kung titingnan mo sa figure, ano yung distance na yan? Yan yung h, tama? Okay? So CE multiply by h na 40 over 3. And then, so ito kasi plus din di ba? Kasi kung mag-moment ka dito, it's pinaikot mo yung 200. Anong direction ng moment niya? Di ba counterclockwise din? So plus. Kaso nga, ide-direction na natin, equals na natin. So, ang mangyayari, magiging minus siya. Okay? So, 200 multiplied by, ano yung distance nito? Away from point D. Perpendicular distance is 10. Okay lang?
And then yung 100, same lang nito 200, which is produce na counterclockwise direction na moment. So kapag nilipat mo sa kabila, that is also negative. So 100 times 20. Okay, so pakipindot naman, what is the value of our CE? $300 po. Ayun. Kaso, negative Negative siya. po. Oo. So, therefore, lagyan mo ng ganyan. Therefore, CE is 300. So, that is in compression dapat. Tapos, ang gawin mo, baguhin mo dito. Yeah. Baguhin mo siya dito. Gawin mo na compression dapat. Si CE. Okay? So, sige guys. You can copy first. Or siguro, screenshot nyo na lang para may copy kayo nito. So, screenshot, print screen, tapos paste nyo sa Word. Tapos compile nyo na lang mamaya para at least mabasa nyo. Okay, so let's proceed with the next problem. Problem number 2. Ayan. So guys, this is under CE Board 2001. Lumabas to sa CE Board. So basahin natin yung problem. So a rod is connected to a pin. So ito yung rod natin. Ayan. So connected at point A with a pin. So again, ang pin, alam naman natin na meron siyang dalawang component ng resultant. Meron kang X and Y component. And a cord at B. So meron kang cable dito or kable as shown, which has a slope of 3:4:5. So which holds a cylinder drum. Ito nga, nagsusupport siya ng isang drum which weighs 176 Newton. So the drum has a diameter of 2 meters. So 2 meters yung diameter niya. So for letter A, determine the force between the drum and the rod. Okay, so meron siyang contact pressure dito or contact force or normal force. So determine the force in the cord BC. So hinahanap yung tension sa cable na to. And also we are required to solve for the reaction at A. Okay, so ang approach dito guys is yung parang analysis of a frame, connected frame. So gagawa natin siya ng bukod-bukod na free body diagram. Okay, so una, siguro it's better if we compute first for the value of yung mga normal force acting dito or yung contact pressure between dito sa wall and dito sa rod. Okay, so ano ba yung sinasabi ko dito? So guys, again, let's locate the center of our cylinder. So again, given dito guys is yung weight ng drum or ng cylinder which is 176 Newton. So meron kasi ditong weight 176 Newton. Wait lang ha. Nagbabagal na naman yung ano. I-reopen ko lang. Naglalag kasi yan pag marami na asulat. So, present ko lang po ulit. Okay na ba? Ayan, okay na. Okay, next, dito, pangalan na natin to as point. Wala pa pala. Ayan. So, ito yung contact pressure between the wall. And dito, which is perpendicular lang. Ayan. So, meron kasi dyan mga force. Ayan. So, pangalanan natin to as our, ano gusto niyong tawag dyan? Normal force with respect to sa wall. Ayan. NW. And then dito,
Ayan. So this is the normal force between the cylinder tsaka rad. Gawin nating NCR. Cylinder, between cylinder and rad. So mangyayari kasi dyan guys, para ma-visualize, ayan. So ito yung rad natin. So dito, ito siya. Ayan. So kapag kinabit mo dito, kung ito ay papunta doon sa direction na yan. So kapag kinonsider mo na siya doon sa rad, pakabila siya. Ano? Yung NCR. Tapos NW. Tapos yung 176. Okay? So yun lang naman yung concept natin dyan. Okay, so given that the angle here is 30 degrees, itong angle dito will be equal saan? Ano yung angle na to? So kung ito ay 30, ano ito? Considering the perpendicular, 60, tama. Narinig ko ang bumubulong. So kapag nag-drawing ka dito ng vertical line, so kung ito ay 60, therefore ito, 60 lang din. Correct? Ayan. So kailangan kasi natin siya, yung angle na yan, kapag nag-ano tayo ng free body diagram. So I think okay na. Okay. So now let's consider may space pa ba sa taas? Sige, dyan na natin isiksik. Marami pa pala ang space. So consider free body diagram for the cylinder. So gawa ka lang ng X and Y axis. And then ilatag natin yung mga forces. So una nga, we have the weight of the cylinder, which is 176 Newton. And then we have here the normal force with respect to sa contact pressure between the wall and the cylinder. And then ito, we have here yung normal force between the cylinder and the rod, which is 60 degrees with respect in this y-axis. So this is NCR. Ayan, so by applying equilibrium equation lang ulit, so ano ba yung kailangan nating unahin dito? So summation of forces y muna. So when you take summation of forces of y, assuming upward direction of positive because of NCR, so NCR, so paano makuha yung y component niya? Ayan, angle na yung given. So ano ba yan? Sine or cosine? Cosine. Again, Cosine. na mabuti. Cosine. Cosine. Kasi y component na kailangan. So yung yung angle is nakadikit dito sa y-axis, kaya cosine siya. Or para hindi malito, tagilid mo ng ulo mong ganyan. Para magets mo ng cosine siya. So cosine 60. And then minus 176 kasi pababa, so equals ko na lang to 176. So what is the value of our NCR? 352. Ano po? 352 po. 352. Opo. Okay. And the next, kailangan ba natin si NW dito? Sige, kunin na rin natin. Baka bigyan ng points ni sir. Summation of forces X equals to 0, assuming to the right forces as positive. So NW is equals to yung NCR natin, which is 352. So para makuha yung X component, so magiging sine 60 siya. So what is the value of NW? 304.840. 304.8410. 8410. Alright. Ayan, so meron na tayong NCR and NW. Ayun, ang ano pa. Sunod natin gagawin. So now we will now transfer the sa rad. Okay?
So, ang kailangan pala natin munang malocate is saang point mag-a-act yung NCR natin. Knowing na ito guys, yung buong kahabaan nitong rod is 10 meters. So, to solve for that, ito, ilalat ko siya as distance x. Okay? And then, knowing that this is 30 degrees and ito nga, kapag in-extend mo, di ba ito is perpendicular? Also for this one, ayan, ito, naka 90 degrees lang din dyan. Ngayon, kung ito ay 30 degrees and if this is 90 degrees and 90 degrees, coming from the center, hatiin mo yan. Ayan. So kung 30 to, and then this one is 90, 90. So kapag kinuha natin yung angle na to, this will be equal saan? Tsaka ito. Again, 30 yan. 30. Eh kumuha ka lang dito ng ano. Ito 90. Ito 90. Tapos kumuha ka dito sa gitna. Tig-ilan kaya sila ng 30? Ito triangle na to. Kulayan natin. Ano? And knowing, ano nga natin dito? Di ba binigay yung radius ng iyong circle? Radius nga ba ang binigay? Or, ayan, diameter. So, ang diameter niya is 2 meter. So, ibig sabihin, yung radius na yan, di ba ito radius lang din? So, that is 1 meter. So, ito 1 meter lang din. Okay? So, ito guys, yung angle na yan, maniwala sa hindi, sabi ni Trigo, equal siya sa 15 degrees. Ano? So, when you isolate that, itatayo ko na guys ha, para hindi nakakalito. So, nung itinihaya ko siya, so, nung ito ay 15 degrees, and then, ito is 1. Huwag maliliyo ha, at inano ko lang, tinayo ko lang siya. Ito si x. So, paano natin guys makukuha yung value ng x? Kahit walang value si x. Sine. Ulit. Paano natin makukuha yung value ng x? Sine. Isa pa. Tatlo yan, tatlo. Huwag kayo mag-stick kay sine, cosine at ano. Ano ba yung given na mga ano? Ayan, no? Ano to ng triangle? Ano ito sa triangle? If this is your angle, ano to ng angle na yun? Opposite. Eh, ito. Adjacent. Adjacent po. Okay, ulitin natin. Anong trigonometric function yung gagamitin natin? Tangent po. Tangent. So, using tangent, so tangent of 15 degrees is equals to 1 over x. So, we have the value of x na 1 over tangent 15. So, ano pong value nito? Pakipindot naman. Two plus square root of 3. 2 plus square root ng 3. Sige, ibuuin mo na yun. Ano yung ano niya? Yung decimal value. 3.7321. 7321. Yung iba, tama? Opo, same po. Opo. Same. Okay. So since we have now the value of x, i-plot naman natin o gawa natin ng free body diagram etong rod natin. So i-plot ko lang dito. I will just use this straight line.
Ayan. So again, meron ka ditong hinge, which is pinapahanap nga rin yung value ng reaction niya. So meron siyang, ano ba yun, point A. So pangalan na natin to as AX and meron ka ditong AY. And then, yung NCR nga natin, which is na-solve na natin kanina. So pag ganito yung direction niya, so NCR, asan ka? 352. Which is perpendicular siya dito, naka 90 degrees. So I think wala nang problema sa angle. Hindi na kailangan ko yung component. And yung distance niya is na-compute nga natin na 3.7321. Okay, ano pa yung force na kailangan natin consider? So guys, ito, meron tayo ditong cable. Kaso, ang problema natin sa cable na yon, hindi mo kasi masasabi na perpendicular siya. Ano, mukha lang perpendicular dito or ibig ko sabihin, mukha siya naka 90 degrees dito. Ano? Pero kailangan muna nating i-check if naka 90 siya, maaring hindi accurate yung drawing ko. Kasi kung perpendicular yan walang problema eh. Kapag perpendicular yan, kung ano yung distance na to, ayan na guys yung magiging ano natin, yung moment arm kapag nag-summation tayo ng moment. Kaso hindi mo kasi pwede sabihin na ano yan perpendicular eh. So maaari kasi, sa basa ko lang, maaaring yung angle na yan, ito talaga yung perpendicular niya. So meron to, possible, meron niyang maliit na angle dyan. Which is kailangan mo yun, na kunin mo na yung component bago mo ma-compute yung moment niya. So ito, parang naging ano siya. Ayan. So sobrang dikit niya. So ito, meron siyang X component and meron siyang Y component. Na yung angle nito, yung theta na yun, is sobrang liit. So hindi siya halata na meron siyang angle of inclination. Okay, so paano natin ma-check? So given guys yung mga angle niyan, up, mali. Arctan for third. So ito guys is 30, tama? So, ito kasi, given kasi yung slope, di ba? 3, 4, ito is 5. Correct? Ayun, nakita ko na. So, ang gagawin ko, kukunin ko yung angle na to. Ano? So, pangalanan natin siya. Anong gusto niyong tawag sa kanya? So, pangalanan na lang natin siya sa pangalang theta. So, kung theta yan, ito, theta lang din. Okay? So, paano natin ma-compute si theta? So, gamitan na lang ulit natin ng tangent. So, tangent theta is equal, so alin yung magiging opposite niya? So, magiging 4:3. So, what is the value of your theta? So, that is arctangent lang na. 53.1301. 53.1301. Okay? So, guys, iplapat ko lang tong triangle na to. So, sinasabi niyan, na ito, si theta, ito, given sa problem, na 30. So, paano natin ma-compute to? So, pangalanan natin siya sa pangalang beta. Paano natin ma-compute yung value ng beta? Ano nga properties ng triangle? Ano yung summation ng interior angle niya? 180. Correct. So, paano natin ma-compute yung beta? Ano yung equation? So, beta is equals to what? Theta plus 30. So, Minus 180. Ayun, minus theta. Minus 30 minus theta na 53.1301. So, what is the answer for beta? 96.8699. So, 86.99. 96.99. So, tama yung analysis natin. Kasi kung perpendicular yan, kung sinabi mo kasing perpendicular siya, so kung hindi mo na-analyze na ganun yung mangyayari, so kung 90 degrees yan, ayan siya.
90 degrees. Kaso ang nakuha nga natin is 96.8699. So, ibig sabihin lang yan, hindi siya perpendicular. So, nangyari, medyo exage ko na lang yung drawing para kitang-kita. Ayan. So, nakaganto pala yung ating angle for BC. So, kung saan, yung angle na yan is 96.8699. So, makukuha natin to. So, paano makuha yung angle na yan? So, di ba ito is 96.8699? Tama? So, paano natin makukuha yung maliit na angle na yan? Minus 90 po. Minus 90. So, to get this angle, so pangalanan na lang natin siya na alpha. So, alpha is equals lang kay beta na 96.8699 minus 90 degrees. Or yung alpha natin is 6.8699. Ayan. So with that, pwede na tayong moment-moment. Mako-compute na natin guys yung tension BC. So, sige. So, ang gawin natin, si BC yung magko-control ng direction. So, dito ko na lang isulat guys. So, when we take summation, dito muna ako magmo-moment sa point A. Para at least wala yung AX, AY. Patay silang dalawa. So, when you take summation ng moment at point A equals to 0, assuming counterclockwise direction as positive. Again, ito yung pinag-control ko ng direction. So, ang kailangan kong makuha dito is yung kanyang Y component. Or yung TBC. Wait lang. TBC Y. Okay? So, yung X, wala namang kaso kasi yung X, ito yung component ng TBCX. So, ano mangyayari doon sa TBCX? Hindi siya makakaikot, di ba? Kasi yung line of action niya, tatama po siya mismo sa point A. So, wala siyang perpendicular distance. So, ito lang yung kailangan nating makuha. That's the reason why kung bakit kinuha rin natin yung angle alpha. Correct? So, TBC. So, paano makuha yung Y component niya? So, cosine of 6.8699 multiply by the distance. So, given naman sa problem. So, that is 10. And then, minus, eto, 352. So, i-transpose ko na lang sa kabila para maging positive. So, 352 multiply by the distance. Yun ang compute nga nating x na 3.7321. So, what is the answer? 132.3199. 132.3299? 31 po. 31.99. So, pa-check naman yung iba, pakipindot. Same po. Same. Okay, so ito yung hinahanap. Ano pa ba yung isang hinahanap? Determine the force within the row. Itong si NCR. So, last will be for the AX and AY. So, paano natin naman guys ma-compute yun? So, ang kailangan lang natin gawin dito ay so, ano tong angle? Teka lang ha. Ito perpendicular distance. So, ano yung angle na to kapag kinumpute natin? Ito guys is ano lang, summation of forces x, summation of forces y. Kaso ang kailangan nating malaman is ano yung angle na to at ano yung angle na to. Okay, itong para dito, walang problema. Ito lang kasi siya. Ano? So, ito is magiging dito pala siya. Itong angle na to. So, yung angle na yan, guys, is ito lang. Ano? Which is given naman dito. Or para ma-compute yan,
Ano pa bang di natin nagagamit na angle? So, si phi. So, para ma-compute si phi, that is equals lang sa 90 minus theta. Ano? Or para hindi malito, kapag in-extend mo kasi yan, ito kasi magper-perpendicular doon. So, tanggalin ko lang to ha. Baka kasi malito dito. So, para makuha yung phi na yan, so that is 180 minus 90 minus theta. Pakipindot naman. $36.8699. 36.8699. And dito sa point na to, so kapag gumawa ka ng line dito, since perpendicular yan, 90 degrees. So kung 60 to, ito, is 60 lang din. Teka lang ha, nag-overlap na yung mga drawing. I-drawing natin ng panibago no, para hindi tayo nalilito. Kasi ako, kahit ako, medyo nalilito din. Pero kita ko na siya ay equals sa 30. Okay? Ito kasi yun. Ito yung rad. Tama. So, ang sabi dito, ito daw po ay 60 degrees. Ngayon, yung 352, ayan. So, kapag nag-drawing ka dito ng vertical line, ito is 60 degrees din. Tama? So, ito magiging 30. Ngayon, kapag nag-drawing ka dito ng horizontal line, di ba Z property? Ayan. So, kung 60 to, ito 60 lang din. Eh, ito nga kanina, naka 90 degrees. So, therefore, yung angle na to will be equals to 30 degrees. Ano? So, ito is 30 degrees. Okay na? So, ayan. Kompleto na tayo ng mga angle. So, ito is 36.8699. Okay? So, ang gagawin lang natin, we will get the x and y component of this 352 and yung 3 TBC na nakuha natin. So, sige, para mas okay lang din at hindi nag-overlap yung mga ano, i-drawing ulit natin ng isa pang panibago. So, ito guys, yung AX, ito yung AY. Ano? So, itong force na to, si 352, na acting at 30 degrees. And ito si TBC, which is acting at 36.8699. Okay? So, mangyayari dito, ito kasi may dalawang component, di ba? May Y and X component. And si TBC merong X and Y component din. So, mako-compute mo yan using those angles. Okay? Okay? So, ayun lang. So, mag-ano na tayo? Summation of forces X. Unahin naman muna natin siguro yung summation of forces X. Assuming in this direction as positive. So, we have here AX. So, equals ko na. So, ito yung magiging positive ngayon, si TBC. Which is, yung TBC nga natin has a value of, ayan. So, that has a value of 132.3199. And then multiply, so cosine of 36.8699. Okay? So, ito, so minus 352 cosine 30. So, what is the value of AX?
Parang negative yata. Negative 198.98550. So negative 198. 0.9850 po. 9851 Newton. So instead na ganito yung direction niya, so to correct that, instead na pa ganun siya, therefore AX is 198. Ano nga to? Mali yata akong decimal. 50 po. 9850 po. Okay. So 9850. So ito is going in this direction. Ano, so correct mo na lang to. Gawin mo na ano siya. Ganyan. Okay, and last will be the y component of the reaction do sa pin. So assuming upward direction as positive, take summation of forces y equals to 0. So we have AY is equals, so itong 352. So kunin mo lang yung y component niya. So sine 30. Tapos minus yung TBC na 132.3199 a sine of 36.8699. So what is the value for AY? 96.6081. 96.6081 6081. Newton. Okay, so those are the final answer. Ayan. So, i-zoom out ko lang ng kaunti para mahagip yung baba. So, please take a screenshot. Okay na? So, let's proceed with the next problem. Ayan. So, I think ito naman in kasama do sa exam. Sagutan ba natin? Sige. Let's have a quick 5-minute break muna. Ano? Ako ay magwa-water break lang. So, mag-stretching muna kayo dyan. Medyo dry na rin ang aking ano.
Okay, guys, let's continue. So for problem number 3, so basahin muna natin. So from the figure shown, if the coefficient of friction under the both blocks is 0.3 and block A weighs 400 kilonewton, so find the maximum weight of B that can be started up by the incline by the force P at A of a right wire force of 500 kilonewton. So ang pinapahanap dito is yung magiging weight ni B. Yung maximum weight ni B para mag-start yung blocks natin going up the incline. Itong block B. So in short, yung magiging movement natin dito is going in this direction. So kailangan natin siya para at least malaman natin yung direction ng mga frictional force. So again, as defined, the frictional force is always opposite the motion or the tendency of the system or object to move. So kung siya ay papunta sa kanan, so dapat yung frictional force natin is opposing. So pakabila siya. We're going in this direction. And so this is the frictional force for A, nagbabagal na naman. And ito, yung magiging frictional force for our block B. Okay, so pero hindi naman natin siya kakailanganin. So kapag ganito kasi mga diskarte, it's better if we use the resultant of the normal force and the frictional force. So yung normal force mo is always acting perpendicular with respect to the surface mo. So this is our NA and this one will be our NB. So kailangan lang din natin siya para malaman kung nasaan ba yung resultant. Again, ang resultant is always acting with respect to sa normal force. Okay? So ang buka niya or yung angle of friction will come with respect to sa normal force natin. Or in short, so nasa pagitan lang itong dalawa and it will go in this direction. So this is the resultant, RA for the normal force and the frictional force. And ito is our RB. Wala, naghang na. Ulit. Close ko lang. Medyo malaki na kasi yung i-upload ko rin naman guys yung solution. Just sa Google Drive na lang siguro. Let me share my screen again. Ayan. So ito ay gawa ng ako'y pasmado din. So nasan tayo? Again, ayun nga. So itong angle na to, the angle between that normal force and the resultant is yung angle of friction natin or yung phi. So ano nga yung equation natin for pi? Ano yung relationship ng angle of friction with respect to sa coefficient of friction? So ang given natin dito is yung coefficient of friction, which is yung ating mu. So ano nga yung isang working equation natin kapag sa friction? Or ano yung formula para makuha natin yung angle of friction with relationship do sa coefficient of friction natin? So nasa notes niyo yan. Tangent inverse mu. So yung tangent, So tangent phi or the tangent of angle of friction is just equals to mu. So therefore, yung ating angle of friction is just equals sa arctangent ng 0.3. So what is the answer for this? Pakipindot naman sa calcu. 16.6992. 16.6992. 2. Okay. Ayan. And then, sige, gawan natin ang free body diagram yung block A.
So the reason why kung ba't natin ginagawa to, para at least mabawasan yung unknown. So instead na may NA ka, normal force at saka frictional force, so yung R na lang yung magre-represent dito sa dalawa. So again, given yung weight ng block, which is equal sa 400 kilonewton. And then ito, meron kang strut. So ayan, let's just say na yung direction niya. Ito naman is always compressive. So ito yung force AB. So pangalanan na natin siyang AB. So kung pag ganitong direction niya dito, therefore dito sa side na to ay pataas siya, AB. Okay, so gawa lang natin ng free body diagram. So considering block A, so draw the X and Y and ilagay mo yung mga forces. So again, meron ka ditong force na 400 kilonewton. And we have a force P. So given naman yung magnitude niya. So papunta daw sa kanan with the rightward force of 500 kilonewton. And then we have here the RA, which is equal sa unknown, hindi pa natin alam. So ito yung angle of friction na phi, 16.6992. And then we have here yung ating AB, which is acting at 30 degrees. Okay, so ganun lang ulit guys. Pasok ulit sa equilibrium of force system. So ano kayang uunahin natin dito? So I think pareho lang ano. So sige, ang gawin natin, let's make this in the form of AX plus BY is equals to C. Parang gagawin natin, ano nga yun? Mode 5, 1. To equation 2 unknown. So unahin natin siguro yung summation of forces X, assuming in this direction as positive. So ang gagawin kong value ng X is yung value ng AB. And yung para kay Y, yung value ng RA natin. C represents the constants. So AB, so that is cosine 30. Okay? So plus, kasi ang X component niya is papunta rin sa kaliwa. RA, so that will be sine of 16.6992 and then minus, kasi pakanan to, so transpose ko sa kabila para maging positive. So equals to 500. So this will be our equation number 1. And for equation number 2, so again, yung AB yung simula, so yung magdidictate ng direction. So pababa yung magiging positive natin. Summation of forces Y equals to 0. So copy mo lang AB. So ito magiging sine, mababaligtad lang, 30. And then yung RA mo, so magiging minus siya since yung Y component nito is pataas. Again, isinet natin pababa is negative. And ang gagawin natin, ganitong form nga siya. So nasa left side siya ng equation. So that's why it is minus RA. So magiging cosine of 16.6992. And then plus 400 kasi pababa. So transpose ko sa kabila equals to negative 400. So that is 2. So guys, pakipindot naman mode 5.1 para sa mga na-akasyo and do sa ibang model. Kayo na bahala. Hindi ko familiar do sa iba. Pero ano yung lumabas na sagot? For AB. 610, 610.22019. 2201. And for RA, 9 po. 9. and for RA, this is in kilonewton. Ano po yung RA natin? Kasunod lang yon.
Ang AB pala po ay 374.00069. 300. Ano yan? 374.00069 po. 0069 kilonewton. And yung RA po, Gay? 612.8494 po. 604? 612 po. 612. 612.8494. 8494. Okay, thank you. All right, so since may value na tayo niyan, we can now proceed with this free body diagram for block B. So this time, consider block B. So, ayan, naka-inclined surface tayo. So, gawa lang natin ng inclined. So, iyan ako ng kaunti. Okay, so, ayan. So, what are the forces acting in this angle? So, unahin natin siguro yung weight. Medyo nakakalito pala no to. So, yung AB mo is going in this direction. So, with a value of 374.0069. Aside from that, again, pinapahanap yung weight ng iyong block B. So, kung ito ay 60, wait lang ha. So, 60 to, ito 60. So, ito 60. Ayan. Okay, so ito na lang. Ano yung magiging angle ni AB? So, knowing na ito ay 30 degrees. Ayan. Kung 30 degrees yan, ano kaya yung angle na nandun sa baba? Thirty po. So, 30 to. Ito 30. Tama? Ito lang. Nalito rin ako. Sige, ano muna natin to? Ito pala. Unahin natin yung RA. Ano ba to? RB pala. Sorry. So this is our RB. So again, this is acting at angle phi na 16.6992. 2 degrees. So ito na lang si AB. Ang kailangan ko malaman, ano yung angle na to? May nakapag-analyze kung ano yung angle na yan? Sige guys, kailangan ko ngayon ng inyong tulong. So ano yung angle natin dito? Ito kasi, yung kulang natin. Kasi kung gagawin mo yung plane na yan, ayan. Ito po yung kailangan nating mahanap. Ano yung angle na yan? Nakita ko na. Pero ano sa tingin niyo yung sagot dyan dapat? So let's say na ito ay, ano ba pang hindi nagagamit na angle? So gawin natin tong alpha. Paano makukuha po si alpha? Ito. Guys. So, ano lang siya, no? Madali naman siya kung tutuusin kaso itong mga angle lang to. Ito minsan yung nagiging problema natin.
kung hindi nyo siya ma-analyze agad or kung hindi nyo kayang hubaran nga yung problem at palabasin yung mga missing given, doon tayo nalilintikan minsan. So ano to guys? Alpha. Sige, pakita na natin. So guys, nakita to. Ito kasi, di ba 30 degrees yan. So kung yung Z component nga, kapag nag-Z ka, ayan. So kung 30 to, ito 30 din. Tama? Kaya nung gumawa ko dito ng axis, ayan. Ayan. So ganun ulit Z. Ano? So kapag nag-Z ka, ayan. So di ba alam natin na ito 60 degrees. So dapat, ito 60 degrees din. Tama? Ngayon, kung ito ay 30, therefore, ano yung alpha natin? 30 din. So tama pala yung sinabi kanina na 30. Very good yun. So, ayan. So, I think pwede na nating anuhin. So, again nga, para mas hindi kayo masyado malito. So, ito nga yung panibagong x natin, yung with respect dito sa axis na to. So, tagilid nyo na lang yung ulo nyo. Ano? So, ang hinahanap talaga natin is itong weight ng block. B. Pero, I think, ganun ulit. Parang yung nangyari dito. To equation 2 unknown tayo. So, wag na tayo mag-shift ng axis. Baka magkamali pa tayo. So, adjust na lang natin yung ano natin. Ulo. Okay, so ang gawin natin, ganitong mode ulit. Mode 5, ano? So, ang gagawin ko, yung value ng x will be for the w and yung para kay y is yung rb. So, unahin natin siguro muna ang summation of forces ng y in this direction as positive. So, take summation of forces y equals to 0. So, ayun nga, wb. So, that will be cosine 60. Nakita kung bakit cosine. And then, minus, since yung y component ni rb is papunta doon, so kumontra siya. So, minus rb. So, ano ba siya? So, cosine din, di ba? Cosine of 16.6992. Tapos, ano pa? May nakabilimutan pa ba tayong force? Itong 374. So, ang direction niya is going in this direction. So, that will be plus, kaso transpose ko na sa kabila. So, that will be negative. So, bantayan nyo rin guys yung mga sign ha. Kasi, isang mali lang dyan, apektado yung final answer. So, plus siya dito. Plus dapat. Kaso nilipat ko nga sa kabila. So, magiging minus 374.0069. So, sine 30. Okay lang? So, this will be our equation number 1. And then, yung isang equation, so, assuming in this direction as positive. So, ito yung under x, ayan yung positive. So, again, hinahabol nga natin ito, yung WB. Dapat siya yung mauna na term. So, yung x component niya is pagpunta doon. So, WB, sine 60. And then, yung sa RB natin, so, same direction siya. So, positive RB. Tapos, sine 16.6992. So, equals to, so, papunta dun yun. So, minus dito, nilipat ko sa kabila. So, magiging positive na. 374.0069. Cosine 30. Ayan. So, guys, paipindot na lang sa AlQ. What will be the value of WB and yung RB? So, kailangan lang naman natin dito is yung weight ng block B talaga. So, what is the answer? Two six three So, 263.5748. 5748.
5748. And yung RB, hindi naman natin kailangan. Pero ito naman yung final answer. Okay, so i-zoom out ko lang ulit para ma-screen capture nyo. Ayan. Okay, anong oras na? Sige, sakto. 4. Tapos naman tayo siguro ng 4. So next will be for, ayan, so friction ulit. So guys, again, as I've discussed kaya nagtaka rin ako nung pinapili ko kayo sa semis between friction at saka semis ba o quiz? Quiz yata yun. So between friction at saka doon sa moment of inertia. So mas pinili niyo yung friction. So para saan nga kasi, mas mahirap tong friction compared do sa moment of inertia. Kaya ito nga yung binigyan ko ng pansin niya. Okay, number 4. Pakibasa naman ako. Tayo ng nasa Gmeet. Fatima Aubrey. Please read problem number 4. Miss Fatima, are you still there? Sige, April like ka na lang. Paibasa naman ng problem. Sir, pwede pong pasumpa po ng unti. Maliit po kasi. A homogeneous cylinder. Ano po yan, sir? 3 meters in diameter Mm-mm. and weighing 300 kilonewton is resting on two inclined surfaces as shown. If the angle of friction is 15 degrees for all contact surface, compute the magnitude of the couple required to start the cylinder, rotating counterclockwise. Okay. So again, for this problem, we need to identify kung paano mag-move yung system natin. Ano? Pero unlike the previous problem, ang gagamitin natin is yung normal force only. So siya kasi is magiging concurrent when we take or when we make a free body diagram to sa gitna ng cylinder. And then after that, we will compute for the frictional force once we solve the normal force. Moment tayo doon sa gitna ng cylinder para ma-solve yung counterclockwise couple required to start the cylinder to rotate in the counterclockwise direction. So from that statement, so kung ang movement nito or ang pinapahanap is yung couple which is counterclockwise. So ibig sabihin gagalaw siya pa ganun. Ano? And as defined nga ulit, yung frictional force kasi natin. So sige, unahin muna natin yung mga normal force. So gawin natin to as yung contact niya, point A. And then ito. So para kay point B. Ayan. So ito yung NB natin. And then ito yung NA. So kung ganyan yung direction, so di ba ang friction, dapat makontra niya yung galaw na yan. Therefore, ito, yung frictional force natin dito will go in this direction. And then kung papaikot siya doon, so a normal force mo naman dito is pa ganyan yung direction. Okay? So when you extend the line of action of this, ayan. So kuha lang natin ng x and y axis. Gawin ko na lang green. Okay, so this will be our normal force, NA. And this is our NB.
So ano nga yung angle natin? Ano naman? So kahit ako medyo nalilito rin pag mga ganito, no? Kaya ang ginagawa ko, i-drawing ko siya ng panibago. So ito yung normal force. Ano? So ito, so 75. So ito magiging 15. Ito yung 75 ko. Tama. So ito yung 75. And then ito, so ito yung magiging 15. Okay? So I hope we're clear on that. So ganun din lang din siguro yung gawin nyo kung nalilito. I-drawing nyo ng panibago. Kasi dito medyo nag-o-overlap na. Nakakaduling talaga. Ano? Okay, so what will be the next step? I almost forget. Yung ating weight ng block, which is 300 kilonewton. Ayan. So, hindi ko na i-drawing yung free body diagram. So, ganun lang ulit guys, to equation 2 unknown with the form of ax plus by is equals to c. So, mahanap natin yung value ng NA tsaka NB. So, again, mode 5, 1 lang naman to. So, sige, ang gamitin natin is yung NA will be our reference. So, assuming upward direction as positive, take summation of forces y equals to 0. So, we have NA. So, that is cosine 75. So, plus yung NB mo. So, pataas din ang y component niyan. So, that is cosine 15 is equals to 300. So, this will be our equation number 1. And equation number 2 will be by taking summation of forces x, assuming to the right forces as positive. Again, gawa ni NA para positive sa NA and nasa leftmost part. So, NA is NA sine 75. And then minus, since yung x component nito is papunta sa kaliwa, so minus NB sine 15. So equals to 0. So wala naman tayo. Equation number 2. So guys, papindot naman, what is the value of NA and NB? Ang sakit ng likod ko. 77.5. Yung iba, try naman yung ibang pumindot. Parang kaunti lang yun na ikipindot. Huwag na kayo mahiya. 77.6457 po. 77.6457. 57 po. And yung isa ineng, 289.777 po. okay, pacheck na lang doon sa iba if pareho nang nakuha. Same po. Okay. Pareho po. So guys, since we have now the value of our NA and NB, we can now compute for the value of our frictional force. Naghang. Yan. So you just need to multiply it by the coefficient of friction. But the problem here, wala pa tayong value ng coefficient of friction. Pero, again, given yung angle of friction niya na 15 degrees. So using the equation earlier, na tangent phi is equals to mu. So we can solve for the value of mu. So tangent lang yan ng 15 degrees. So what is the value of mu po? Zero point 2679 po. 0.2679. So guys, another thing, palatandaan dito.
Yung mu mo naman, para malaman mo if tama, is always less than 1. Ano? So 0.2679. So ano yung value natin dito? So yung 0.2679, paki-multiply ako ng 77.6457 para makuha natin yung frictional force. And papindot na rin sa NB. So yung 0.2679, multiply mo lang ng 289.777. So what is the value for FFA? 20.8013. 20.8013. And for frictional force in B? 77.6315. 6315. So this is in kilo newton. All right. So since meron na tayong force, pwede na tayo mag-apply ng moment. So i-designate ko na lang to as point O. Or ang mangyayari dyan, so ito yung frictional force mo at A. Ito yung frictional force ni B. Again, perpendicular na yan. Ayan. And then, ito si couple. So, ang couple moment naman, no need for the perpendicular distance. Kasi ang unit na makukuha natin dyan is in terms of kilonewton meter. May binigay bang radius? Ayun, so given naman guys yung diameter niya na 3 meter, therefore, etong radius niya is kalahati lang nun, or 1.5. Okay? So, mangyayari lang dito guys, mag-summation ka lang ng moment sa center or sa point O equals to 0. So, that is frictional force ni A na 20.80. Naghang na naman. Wala, sorry. Medyo malaki na kasi yung file natin. I-reopen ko ulit ha. Pasmado rin kasi ako eh. Teka lang ha. So, bilisan na lang natin para may exam pa yata yung iba mamaya. Ayan, so guys, 20.8013 multiplied by the perpendicular distance or the radius of the cylinder. So plus, since going the same direction siya, frictional force ni B na 77.6315 multiplied by 1.5. So minus yung C natin, yung couple. Or equals mo na siya, transpose mo sa kabila. So para maging ano. So ano yung value ng ating couple moment? 147.649. 147.6492 92. kilonewton meter. So check ko lang doon sa answer key. 147.65. Okay na yan. So this is our final answer. So guys, again, pa-screenshot na lang ako. So 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so let's proceed with the next problem. Ayan. So wedges problem. So solve natin to or kaya nyo na? Para at least ma-solve natin tong last to pa kasi ito eh. Moment of inertia at saka centroids. Sige, para din naman may ma-practice kayo. I-ano ko na lang din yung sagot dito. Teka lang ha. So, ang lalabas na sagot 4P dito is 341.5 daw. Pero hindi siya eksaktong 341.5 ha, kasi ito, 2 decimal places lang yung ginagamit nila. So, again, practice nyo na 4 decimal places para at least mas accurate. So guys, ang mangyayari lang naman dyan, to summarize this,
So ito, tutula kasi siya. So again, concept natin kapag frictional force, lagi lang kokontra yung friction. So yung frictional force mo dito sa baba, ayan. So ito yung N mo, so sabihin natin to as point A. So yung NA mo, and then ito, yung frictional force A. Okay? So kapag mga wedges problem, take advantage of using the resultant. So kunin mo yung resultant niya, ayan. So again, plinat mo lang ito para at least malaman mo yung direction niya. Again, ito will act at angle phi. So given naman yung, ayan, angle of friction. So 20 degrees. Tapos cancel mo na yan. So in terms of RA. Ngayon, para dito sa block na to, so since pag ano nga yung direction niya, so yung frictional force niya dito is pagunta dito. So sabihin natin to as contact point kay B. Okay? And this one is para kay point C. So frictional force ni B and then normal force ni B. So again, ang buka niya is with respect to sa normal force. So ito yung RB natin acting at an angle of phi. Okay, so ngayon, considering this upper block, so ano bang hinahanap dyan? Yung value ng P. So, ang mangyayari pala dito ka sa taas magsisimula. So, discuss ko na lang yung gagawin nyo. Bali, apply nyo lang siya ng equation. Ngayon, nasabi ko dito nga, dito sa baba, ito pa kasi yung kino-consider natin, itong lower block. So, yung frictional force ko is going in that direction. So, kung papunta ito sa kaliwa, dapat dito, papunta sa kanan. Ano? Para mag-balance siya. And then, yung normal force ko is if going in this direction. So, yung normal force ko dito is going in this direction. So, ito yung RB natin. Okay? So, ito again, tataas siya. So, yung frictional force natin dito is pipigilan niyang tumaas. Or ganito yung direction ng frictional force at point C. And then, ito yung normal force ni B. And then, ito yung ba't ba ito B? Ito yung sa resultant ni C. Okay? So, given naman yung weight ng block, ayan. So, that is 400 kilonewton. So, guys, dito walang weight yung lower block ha. Kasi wala naman sinabi doon sa problem. And hindi natin siya need i-consider. Okay? So, yun lang. Mangyayari lang dito, ganyan nga. Yung parang ginagawa natin kanina pa, 400 kilonewton. Tapos ito, yung RB mo. And then ito will be your RC. So, 2 equation to unknown. Ang problema mo nga lang ulit dito is paano mo kukunin yung mga angle. Ano? Which is, yan yung magiging challenge. So, take note of this 10 degrees and 60 degrees. So, may magiging effect yan. At the same time, yung angle of friction. Kasi nga, yung R mo is yung inclination niya with respect to sa normal force. So, after mo makuha yung RB and RC, punta ka doon sa baba, sa lower block. And then, ganun lang ulit. Magiging gawaan ng free body diagram. So, mangyayari lang doon sa lower block. So, ito yung force P mo. Ito si RB. And then, ito si RA. So, again, ang major concern mo lang dyan o challenge is solving yung angle. Okay? So, the final answer for this is 341.5. Gets? So, let's proceed. Sige, picturean nyo muna. Kahit yung free body diagram lang. Tapos, isolve nyo na lang. Tapos, palabasin nyo yung 341.5. Para napasama rin. Kasama nga ba ito sa exam? Ayan. So guys, for problem number 6, this is under the category of a centroid. So ang given dito guys is binigay yung centroid ng figure above the base. So ang sabi, yung centroid ng buong figure, so i-denote ko siya as ganyan. So above the base is 2.5. So ito parang pabalik. Giniven yung centroid, ang hahanapin mo is yung base ng iyong T-section. So 2.5 inches daw yan. Okay, so ang gagawin ko, I will take reference since ang binigay nga is coming from Y bottom.
ito yung gagawin kong reference axis. So, ang lahat ng sukat ko is pataas para maging positive. So, what I will do here, I will divide this figure, this D section into 2. Okay, so ito yung area 1. And then ito yung area 2 natin. So, after nyan, i-locate mo yung mga centroid ng bawat figure. So, ito yung para sa centroid ni area 1, yung rectangle na nakahigang yan. Which is, so ano yung centroid na yan? Di ba kalahati lang ng 1? Or that is 0.5. And then para sa figure na to, itong rectangle na to, i-shade natin. Okay. So, ang centroid niyan, so let's just say na nandito siya. Ayan. So, ano yung sukat niyan coming from do sa reference x-axis natin? So, ito yung kailangan nating malaman. So, sige nga guys, paano makukuha yung distance na yan? So, sabihin natin to as y bar for 2. So, paano makukuha yung y bar ni section 2? Anyone? So, ito lang, sukat lang nito. Given naman itong height nito, di ba sabi ito, 8 yung height niyan. Ito 1. Tapos ito 1. Ilan? 5 po. 5 po. Bakit naging 5? 1 plus 4. Okay, so 1 plus 4. So tama naman. So 1 plus 4. So alam naman natin, yung centroid niyan is kalahati lang. Or equals lang din siya. So kunin mo yung total, di ba 8 plus 1, 9. Tapos i-minus mo yung taas para makuha mo yung ano. So equals lang din naman siya. Okay, so paano ba natin makukuha yung x? So ano nga yung formula natin, di ba? Area total times yung y bar, itong buong figure, is equals do sa area 1, y bar 1, plus area 2, y bar 2. So let's compute first for the total area. So total area can be computed as, so unahin natin yung area 1 plus area 2. From which yung area 1 natin is itong ang lower rectangle, yan nakahiga. So that is 1 times x, yung unknown. So plus yung upper rectangle na nakatayo, so that is 1 times 8. Okay? So with that, so copy mo lang, resume tayo dito sa equation na to. So copy mo lang tong 80, so that is 1 times x plus 1 times 8 multiplied by y bar. So binigay sa problem. So that is 2.5. Centroid of the whole T section, inverted T section. Is equals to, so unahin natin yung area 1. So ayun nga is 1 multiplied by x times yung y bar 1. Yun nakuha natin na 0.5. Plus the area 2, itong upper rectangle na yan. So that is 1 times 8 multiplied by 1 plus 4 or 5. So guys, paki-ship solve na lang. Ano po yung value ng x natin dito? So check ko lang doon sa answer key. 10 po. Hindi ko na rin pala siya sinagutan kasi madali. Ano sagot? Ten po. Okay, so 10 inches. How about the others? Nakuha rin ba yung 10? Yes po. Okay, so pa-check na lang ano. Ayan, so last will be for the moment of inertia. So guys, ang pinapahanap dito is with respect to the y-axis. So we don't need to solve for the centroid of the composite figure. But, sir, pa-SS po. Number 7. Ito pala, number 6. Sige, screenshot nyo muna.
Okay, screenshot nyo muna. So, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so last problem. This is for the composite figure. Ayan nga. So, this is composite of a semicircle, a triangle, at saka circular na buta. So, magagamit natin yung ibang shape aside from rectangular shape. So, pero most of the time naman, puro rectangular shape naman siya. Yung mga nabubuong figure. And itong mga figure na to, so, hindi naman siya usually na nakikita sa site. So, it's either ano siya, ano bang ginagamit natin kadalasan sa site? Mga W section, yung mga letter I or letter H. Pwede ring mga S section, mga angular section, mga Z section, mga C section, ganyan. Mostly composed of rectangular shapes. Ano? Kaya ang madalas lang ginagamit talaga is yung BH cube over 12. Pero sometimes because of this theoretical pa rin naman yung inaano natin. Kaya ina-apply pa rin natin yung ibang shape, yung mga triangular, circular, tsaka semicircle. So that's why you still need to memorize the equation for those shapes. Ano? So komisaduhin nyo na lang yun. So again, ang sasaulin nyo lang naman dyan is yung lahat ng may bar. Kasi using the equation of transferred moment of inertia, yung may plus AD squared, i-apply lang naman natin yun. Okay? So for letter A, centroid with respect the y-axis. So ang pinapahanap dito is yung, sabi niya, dito daw natin kukunin yung centroid. So ang pinapahanap nito ay yung kanyang x-bar. So saan kaya yung x-bar? So nag-a-assume lang naman tayo, ano? So pagpalagay natin nandito, ayan. So hanapin natin yung distance na yan, yung x-bar na yan. Pero before we proceed with that, alamin muna natin yung total area kasi gagamitin natin siya sa pagkuha ng centroid ng composite figure na yan. So para makuha yung total area, so area total is equals lang sa, so ano ba yung shape na bumuo dyan? So di ba triangle? So area ng triangle plus ito, area ng semicircle, okay? And then minus yung area ng bilog. Area ng small circle. Okay? So, area ng triangle. So, that is 1/2 of the base. Ano ba yung base natin? So, yung radius ng iyong semicircle is 45. So, meaning, ito po ay 45. And then, yung sumunod is also 45. Tama? So, a total of 90. So, 90. And then, yung height niya, so given naman as 100. And then, para sa semicircle, ano ba yung area ng semicircle natin? So, computin mo lang yung area ng circle, considering na 45 yung radius. So, pi r squared. Tama? Tapos, so since circle yan, semicircle lang yung pinag-uusapan. So, divide mo lang ng 2 para maging semicircle. And then, minus yung butas na bilog. So, given naman yung radius, so that is pi r squared or pi times 20 squared. Alright, so what is the total area? Paipindot naman po sa AlQ. Ano pong total area natin? 6424.2255. 6424.2255. 2255. This is in net.
So mm squared. Alright, so since meron na tayong total area, mahanap na natin yung value ng x bar. So again, the equation is 80 multiplied by x bar is equals to area 1, x bar 1, plus area 2, x bar 2, and then minus area 3, x bar 3. So hanapin muna natin yung centroid ng bawat figure. So gamitan ko ng color dilaw. So yung circle pala and semicircle, walang problema. Kasi ito mismo yung centroid niya. Ano? So ang location niya lang, away from is 45 lang. So ang kailangan na lang nating mahanap is yung centroid ng triangle na to. Hindi pala kita. Ito. So gawin ko na lang x. So coming from this y-axis, so ano yung niyan? Ano yung centroid ng figure na yan? Diba coming from the vertex o yung lowest point ng triangle, di ba na equal sa 2/3? Kasi coming from this point, ito 1/3. Tama. Coming do sa height. Pag dito sa vertex or do sa pinakamababang point ng triangle, so 2/3. So 2/3 ng base, which is 90. Okay? So again, yung circle and semicircle, dito lang naman yung point na yun, no? Sa mismong gitna. Or that is 45. So sige, area total. So 6424. So 6424.2255 multiplied by x bar is equals to area 1. So guys, copy nyo lang to. 1/2 the base times the height. And then, para do sa triangle nga, ito siya. So 2/3 ng 90. And then, para do sa semicircle, so guys, copy nyo lang ulit po ito. So plus pi times 45 squared over 2. And then multiply by its distance away from the y-axis, which is 45. And then minus, so yung para sa circle na pi r squared, pi times 20 squared. And then yung centroid niya, again, same lang siya ng semicircle, yung gitna ng circle mismo, away from the y-axis, which is also 45. Okay, so what is the value of our x bar, guys? $55.57. 55 point 5071. 5074 mm. Nagbabalik tayo sa Mobile Legends Bang Bang. Sino magkalaban na? Nanalo ba ang blacklist? We have Wala super pong black laban yun ng Blacklist. virtual gaming chair. Pero lusot ng Onyx PH, no? Expect natin Yes. continuing in this Nagpatalo yung blacklist, ramdam ko. Gusto nila sa lower bracket para daw may thrill. So, 55.5071. Okay. So, for letter B, guys, moment of inertia with respect to the y-axis. So, guys, naka-emphasize na y-axis yung pagkukunan ng iyong moment of inertia. Walang sinabi na centroidal axis. Okay? Pero pakita ko na rin kung ano yung magiging sagot kapag yung centroidal axis yung i-consider. Para hindi naman sayang yung pinagkinuha natin na x bar. Pero unahin muna natin to yung sa IY. Ayan, with respect dito sa axis na to. So mamaya, para doon sa IY sabo. So, unahin natin siguro yung sa triangle. Again, ang teknika ulit, hawakan mo yung y-axis na ganyan para malaman mo kung alin yung base, alin yung height. Again, yung base mo is the side which is parallel do sa axis na pinagpapaikutan. So, yung 100 siya. So, ano nga kapag triangle? So, BH cube over 36. So, that is 100. So, ang height niya is yung perpendicular dimension, which is yung 90 over 36. So, yung transferred moment of inertia, so plus area. So, 1/2 of the 100 times 90. And then yung distance,
So AD squared, yung distance, which is ito nga, yung 2/3 ng 90. Distance of this triangle up to dun sa axis na pinagkukuhanan ng moment of inertia. Or that is 2/3 of 90. So don't forget the squared. Okay? So AD squared siya. Ito. So that is for the triangle. Okay, so next is for the semicircle. So guys, kung titingnan nyo doon sa inyong table, meron namang table na available sa internet. Meron din naman sa workbook. Pero sa workbook yata medyo malabo. So ang gagamitin yung equation doon is yung pi r to the fourth over 8. Okay? Kasi with respect dito sa axis na to. So yung isa yata, 'di ba? Semicircle kasi 'yon. Yung isa is with respect dito sa axis na to. Ano? So ito yata kung di ako nagkakamali. So that is 0.11 r raised to 4. Kaso yung kailangan natin is with respect dito sa axis na to. Kasi ito siya, oh. Yung nakatayo. So para doon sa axis na yan, ang equation is yung pi r to the fourth over 8. Okay? So pa-check na lang. Again, may table naman yan. So ang kakabisaduhin nyo nga lang ulit is yung lahat ng may bar. Kasi itatransfer naman natin siya. Okay, so that is pi r to the fourth. So what is the radius? 45. Pi r to the fourth over 8. So plus area. So that is pi r squared over 2. So pi times 45 squared over 2. And then yung distance niya. So 45 lang naman yun. So 45 squared. Distance between the y-axis at saka doon sa centroid ng figure na yun. And then last, so para doon sa circle, yung butas, so minus siya. So para sa circle, ano nga yung formula natin for a circular section? Ano yung nasa table nyo? So para sa circle, so that is pi r to the fourth over 4. Tama ba? So pi 45 raised to 4 over 4. And then plus area na pi r squared. So pi 45 squared. Hindi 40. Sorry guys, ito pala ay yung sa circular part na. So ang radius na gagamitin is yung 20. So pi r squared and then multiply by the distance which is also 45 squared. Ayan. So pakipindot na lang, medyo mahaba. Again, please utilize the use of x tsaka multiplication at tsaka division instead of using this function. Kasi kung tatry nyo to, again, kung mapapansin nyo, i-encode nyo to sa alky ng kapareho ng sinulat ko. Lalo pat gagamit kayo ng mga close parentheses. Sobrang bagal ng calculate nyo. Kaya again, eto, maganda practice nyo, puro ganyan. So mangyayari lang kasi dito, 100 times 90 cube, tapos divide 36 plus. Kesa gawin yung ganito. So ano po yung sagot natin? So it's
Anong sagot? Ng mga mabilis pumindot. So check out doon sa answer key ha. May nakapagpalabas ba nito? 23.61. Two three six six 204.6. Nineneng? 2.3 times 10 raised to 7. 2.3 times 10. Raised to 7 po. Okay. So, ganyan naman yan. Makukuha mo yung decimal na 2.3 something. 2.3. Ang pinaka-point po ay 0.6. 36. Yes po. Taga, may nag-chat doon sa ano. .3606. 2.3606. Okay, tama naman. Kasi sa libro, 23.61. So, 2.3606. 2.36. .3606. So, times 10 to the ano to? Sige, palagay na lang. So, that is in mm raised to 4. Don't forget that all units is raised to 4. And then next, so radius of gyration, guys, binigay naman yan sa lecture nyo. So, that is simply equals lang sa square root ng I over A. So, yung Ry mo with respect to sa y-axis, square root of Iy over area. So, yung nakuha natin sagot dito, i-divide mo lang ng total area. So, ang unit nga natin dito is units raised to 4. Yung baba is units squared. So, kapag kinansel mo siya, ang matitira sa iyo is unit squared na lang, di ba? Kasi 4 divide 2. So, 2 na lang. And then, naka-square root ka pa. So, tama na ang unit niya is in units lang or radius talaga siya. Radius of gyration. Okay? So, paipindot na lang nito. Direct substitution naman yan. Kinukuha natin sagot dito at saka yung total area. So guys, ano ba yung difference ng sagot kapag with respect to sa centroidal y-axis? So para hindi naman sayang yung kinompute natin na. So sakto, tapos tayo ng 4. So with respect to sa centroidal, pala binura yan. Ayan. So mangyayari lang guys, if with respect to sa centroidal y-axis, ganito lang yung mangyayari sa kanya. Ano? So, dyan mo kukuhanin yung moment of inertia mo. Ayan. So, yan yung magiging y sub o or yung y-axis na, centroidal y-axis. So, ito, x mo na yan, kalimutan mo muna yan. So, lahat ng sukat is manggagaling dito. So, yung centroid ulit ng ating triangle, so, di ba, inassume natin kanina nandito. So, ang distance na i-consider mo is itong distance na to. Yan yung distance for the triangle. For the circle and semicircle, ang kailangan mo makuha ang distance is ito. Ayan. So, yung distance ng circle at saka semicircle. Okay? So, knowing again that ito,
is yung x bar natin, which is 55.5071. And eto, coming from this point. So, ang distance na yan is just equals lang sa 2/3 ng triangle based on triangle na 90. Okay, so ang gagawin mo dito, 2/3 of 90 minus 55.5071. Kuha mo yung distance na yun. Okay, and for the circle and semicircle part, guys, so mangyayari lang dyan, di ba alam natin na ito is equals lang sa 45. So para makuha yung d sub o na yun, so paano siya makukuha? Di ba yan ay equals lang doon sa x bar na na-compute natin minus 45. So yun lang yun. Ano? So ang mangyayari lang dito, guys, yung nakuha nating equation dito, yung part po na ito, ayan. So yan yung mapapalit mo. Ito lang yung papalitan mo kung ano yung value na nakuha natin dito sa D triangle para doon sa centroidal y-axis. And para dito sa semicircle and circle, so yung eto, naglalag na naman, yung 45 na yan at saka yung sa baba, yan lang guys yung papalitan natin. Ano? So check na lang kung ano yung lalabas sa sagot. So i-compare. Pero ang concept nun, again, yung sa equation ng transferred moment of inertia, yung D doon, tandaan nyo lang yung definition niya. Yan yung distance between the centroid of the whole figure mula doon sa distance ng individual section. Okay? So distance to distance. Kung ano yung gap nila, yun yung distance natin dyan. So walang kaso yan kung positive or negative. Sabi nga dyan, since naka-squared yan, maa-cancel din yung negative sign. So disregard yun yung mga negative sign. Kaya lang nagiging negative yung moment of inertia if ibabawas mo. Katulad nito sa circle. So doon lang siya nagiging negative, and yung usually yung negative sign is na-factor out siya or na-quantify yung buong equation. Tapos i-minus mo lang na asutra. Okay, so yun lang naman. That ends our discussion. So pa-screenshot na lang, guys. So ayun, thank you, and i-upload ko naman to para sa mga hindi na-attend. So parang marami yata hindi na-attend. So upload ko rin naman to. So para pwede nyo ring i-panoorin ulit. And para doon sa mga ibang section na hindi naka-attend dito, makapag-review din. Okay? So sige, wrap up tayo. Thank you. And good luck sa inyong mga exams. Said, pwede pong pabalik sa number 5 pesos lang. Sige, number 5. Ako, nagloko na. Naglag na siya. Iano ko na lang sa i-send ko yung link ng Google Drive sa group chat ng mga class representative. Hingin nyo na lang yung link. Ayan, commander. Medyo mabigat na kasi itong file. Ayan, number 5 pala. Pero send ko na lang din. Sige guys, if tapos na, you may now leave the Gmail. Thank you.